Labas ako ngayon, bibili tayo ng bagong road bike. Budget road bike. Pupunta ako ng Quiapo. Kasama natin si CEO Ellie. Tara. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this. Pagdating ko sa Quiapo, hinanap ko muna si paring Eliboy. Dala-dala yung pag-asa makakakita kami ng budget road bike. Yung Viper mismo. Yung Viper Assault na road bike. Sa awa ng Panginoon, nakakita kami dito sa may bisikleta Manila. So far siya yung pinakamura na offer. Nasa 13,000 pesos. Kaya pinasok na namin to at binili na namin yung road bike. So kinakalikot na ni Manong mekaniko yung bike para ready na sa paglabas. After 45 minutes ng paghihintay sa pila at sa pag-assemble ng bike, natapos na rin sa wakas. Tara, i-road test na natin. So ginawa namin ni paring Eli. Punta muna kami dito sa May Street na malapit kung saan kaunti yung tao. Siyempre para ma-road test. Dito sa may parang mini bridge. Walang katao-tao kaya sinubukan niya na agad yung bike. So sobrang excited kong bumili ng bike, hindi na ako nag-almusal. Kaya kumain kami sa may Inangs. Libre ko muna sa parang Eliboy. Siyempre, pakonsuelo de Bobo. Masarap yung lechon nila. Sa halagang 120 lang. Yung lugaw, tipikal na lugaw. Kung ano yung lasa ng lugaw kay Aling Elena, diyan sa may kanto nyo, ganun ang lasa niya. Pagkatapos ng merienda namin, bumalik na ako sa kainta. Umuulan! Nagkasya ko muna yung bike sa rear seat ng kotse. Yan yung bike, pinagkasya sa likod. Mamaya pagdating sa bahay, i-set up natin kasi tinanggal ko yung gulong. Mamaya. Buuin muna natin yung bike. Salpak muna natin yung mga gulong tapos check natin. Yan, okay na. Tara, bike check natin. Unahin natin yung saddle.
Ito, generic look ng saddle, Viper na brand. Yung seat post niya, alloy na din, pero walang tatak. Sana matibay. Yung drivetrain niya ay naka 2x7 setup. So, yung front derailleurs niya ay naka 2-speed. Yung RD niya is naka 7-speed. Micro new din yung tatak. Crankset niya naka 2x. Hindi ko alam kung ilang ngipin to. Bilangin natin, nalagyan natin sa description. Tapos may kasamang plastic na pedal na generic din. Viper yung tatak. Gulong and rims naka 700 by 25C. Yung gulong is ang brand ay Compass. Ay sa cockpit, yung stem niya generic din, Viper na brand din. Stem and headset naka ganun. And shifters, ang kagandahan kasi dito naka STI shifter na siya. So ito. Pero hindi Shimano, naka micro new din yung shifters niya. Budget bike siya pero naka STI na shifter. Ito ay sure ganyan. Tapos yung brakes. Front and rear brakes niya ay parehong mechanical pa. Hindi pa naka-disc. Tapos unbranded din, generic. Yung frame, siya, di ko alam yung size, wala kasing nakalagay. Pero, siguro mga medium to. 5'9" kasi ako, pero sakto lang sa akin. Yung fork niya is alloy din, tapos naka-quick release na. Ba? Ayos ah. Wala nang hirap sa pagpapalit ng gulong. Yeah, swabe na rin to para sa 13K. Yun, that's it for the bike check nitong Viper Assault na road bike. Ganda rin ang kulay niya. Gusto ko yung kulay niya. Tapos manipis at saka magaan. Ayon sa website, nasa 11 kg siya pero parang pag binubuhat ko masyadong magaan. Yun lang. At maraming salamat at umabot kayo dito sa dulo ng video and you will see me on the next one. Okay nga pala, bago magkalimutan, pakalik naman subscribe button dyan kung napusuan niyo yung mga videos ko. Yun lang. Maraming salamat sa suporta. Ride safe.